Hindi ko na. Ano na? Ay, agi ko na ga. Ay, my God. Lapat ka. So, lapad. Ang kailangan ko na ginako. Ang connection ko, hinahinay. Malo kung di nasa abot. Pinapora ka mo na show. Okay. Ay, nakitagwa. Nasa ka na. Palapad. Ang palapad ang nasyo. Loko, dali lang din. Ano yung amba kung ambiance niya manami. Ay, puro kahoy. Diba? Nasyo. Ang graduatean ni Jojo Fernandez. Tabi-tabi po. Kinanan ko din magtabi-tabi po kasi may masalakpay ko di karon. Diba? Palapad, ginapo ko. Nagdulong na ko kay madam. Napo na ko. God. Ano siyang principal's office ko na diri. Diba? So, padang sila nila. Nang niwang si Gwen kay binalakatan ito kadto to sa likod. Naghalog ang iya palda. Ginapa-adjust niya sa akon. Ang bar niya, mama, i-adjust ang palda ko kay naghalog na. Ito, galing halog. Yung manggaling niya nga, nagniwang sa sang lakat-lakat diyo. Ay lang dito. Ari na ko din. Kinhapo. Pakad ko sa likod. Sa diri. Examen dyan. Sa mga kung diri ka magtambay. Dumami lang. Buhay nanay. Halin sa bayad sang Diyos na dito naman dito. Dasig man lang yung dubay buhay naman nila. Grabe naman na yun. Oo, wala ko man sa kapalit ko. Kinatapos sa gabi ang tawa. May kinatapos. Transaction naman ako. Oo! Nakuna naman ako dito sa sugat. Kay bilog na adlaw basi. May gano'n ito wala. Dok, kilala ako. Hard. Nag-delete ako galit screenshots. Wala na, I promise. Wala na. Grabe pa sa mong dok. Kaya wala rin ko nag-inform kay madam. Hinamay niya, wala na ko nag-inform sa inyo. Kaya daw quick flight lang din nga ako. Para lang daw may unod na ako YouTube ko daw. Wala na ko nag-update sa YouTube. Yawa ko pa pala pagkita. Kaya daw, Cute siya lang. pulbahan ko mag-post ng mga ano bala kasi ma-restrict naman tam. Hindi ko focus ko sa reels. Sabi kay sa reels mas may ano. Jadi gani karon ma-post naman ko ay nakatapos ako post sa dito sa video dito.
Sa FB, di rin naman ako karon sa short. Ayawat pa nakahakot ng mga viewers. Hindi man ako ra, ako wala man ako. Hindi lang niya gani, no? Wala ko pa binadalaging tukod ko. Ang tukod ko. Hindi naman sa cellphone ko piguyog-uyog sa gawa bala. Hindi ko makontrol ang ako ng kamot. Ang ng headset ko nagdala ko dito wala. Ay, sa mat dali sila sa buong medium. Wala sila dito. Ay, nagtabay sila kanina. Sabi ng alumni. Focus ko sa alumni nga center nila. Kung nag-graduate, pwede ka donate. Charot. Jumilip, wala ka hindi ka donate sa Spirano mo. Try mo nga hindi donate di. Anak siya. Ay, ara ka man dito. Tamo lang sa mapa. Tabi-tabi. Tabi-tabi. Angin dali namin. So, quick live lang. Gid ko. Tugay-tugay. Yung taton ko na. May ano ko diri. Hindi ko pwede masabay. Sarang cellphone ko dala. Hindi na tablet. Bye-bye na. End ko na ang live. Thank you so much for watching. And this is it. The last view from the exit where for me naga. Bye guys. Kapag tama lang ako.